Nagsimula ang palabas sa isang lalaki na nagbibisikleta na si Bertie. Maya-maya may isang lalaki na nagnangalang Rico, nilapitan niya si Bertie sakay ng kanyang kontemporaryong kotse. Tinutokso niya si Bertie na isang maalamat na racer, ngunit nakasakay lamang sa isang bisikleta na parang isang babae. Pagkatapos ay tinamaan niya si Bertie mula sa kanyang likuran, na nagresulta ng pagbagsak ni Bertie. Pagkatapos si Bertie ay pumunta sa LTO upang i-renew ang kanyang license. Doon nakipag-usap siya kay Mr. Nasser. Sinabi ni Bertie na nakipaghiwalay na siya sa kanyang asawa, maging ang kanyang anak ay isinama ng kanyang asawa. Tapos tinulungan si Bertie ni Winkler na mag-renew ng kanyang driver's license. Pagkatapos nito, pumunta si Bertie sa workshop niya. Maya-maya lang nagulat siya nang may nakita siyang message sa cellphone mula sa kanyang anak na si Mackey. Nakatanggap si Maki ng bulgar na message mula sa kanyang boyfriend na nagngangalang Rico. Maya-maya ay dumating si Rico para sanduin si Maki. Nang makita ni Bertie si Rico ay nais niya itong bigyan ng leksyon sa kanyang ginawa kanina. Agad na hinampas ni Bertie si Rico hanggang sa damogo ang ilong nito. Si Bertie sa kapinayuhan si Maki na huwag sumama kay Rico. Ngunit ang anak ni Bertie ay napakatigas ng ulo at nagpasya na sumama kay Rico. Sa sumunod na araw, dumating ang isang money lender na nagnangalang Werner, si Werner ay mahigpit na nanangil ng utang kay Bertie. Dahil hindi pala binayaran ni Bertie ang utang niya sa kabuuan na 40 million euros. Sinabi pa ni Warner na ang workshop ni Bertie ay kukumpiskahin ng bangko kung si Bertie ay hindi mabayaran ang kanyang utang. Dahil dito si Bertie ay nakaramdam ng sama ng loob at nalilito, saka tinawag ni Bertie ang kanyang mekaniko na nagnangalang, Klausi, Tyris, Salem. At ipinarating ni Bertie kay Klausi ang kanyang balak na isara ang kanyang workshop. Gusto na niyang magretiro at mamuhay ng tahimik at tumoon sa pagsasaka sa bukid. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap ay biglang nakakita si Bertie ng isang poster para sa isang lumang karera ng kotse. Ang poster ay nagsabi na ang mananalo ay makakakuha ng isang Porsche na kotse na kung e-cash out ay magiging 50,000 euros. Kaagad, Naramdaman ni Bertie na ang pagsali sa karera ay ang tanging paraan upang mabayaran ang kanyang utang. Kaya humingi siya ng tulong sa kanyang mekaniko na ihanda ang sasakyan ni Bertie. Gayunpaman ay nagalit si Maki nang malaman na makikipagkarera muli ang kanyang ama. Naalala ni Maki na nangako ang kanyang ama na hindi na muling makikipagkarera. Ngunit hindi pinansin ni Bertie ang sinabi ng kanyang anak, kakarera pa rin siya ng kanyang lumang sasakyan. Sa bahay dumating ang dating asawa ni Bertie kasama si Gunner na kanyang asawa. Nakita ni Gunner na wala sa tapat ng bahay ang kanyang Jaguar na sasakyan. Dagdag pa nito nagalit siya dahil nakita niya ang kanyang bahay na magulo. Alam ni Gunner na ang may gawa nito ay ang anak ni Ushi at agad niya itong hinanap. Ang kanyang anak ay si Daniel na dala ang Jaguar na sasakyan ng kanyang stepfather upang ipakita sa kanyang mga kaibigan. Si Ushi na dumating ay agad na galit at sinabihan din niya si Daniel na umuwi na. Ngunit hindi nakinig sa kanya si Daniel kahit napaparusahan niya ito. Pagkatapos ay pumunta si Ushi sa workshop ni Bertie. Sinabihan ni Ushi si Bertie na kunin si Daniel sa kanyang workshop, noong una ay tumanggi si Bertie ngunit pinilit siya ni Ushi. Sa wakas ay tinanggap ni Bertie ang hiling. Pagkatapos ay sinundo ni Bertie ang kanyang anak. Pagdating nila sa workshop ipinakilala ni Bertie si Daniel sa kanyang mekaniko. Ngunit nakita ni Daniel ang maruming kondisyon ng pagawaan ng kanyang ama at naiinis ito. Hindi nagalit si Bertie sa sinabi ng kanyang anak, sa halip ay sinabihan niya si Daniel na tanggapin ang mga kondisyon ng workshop ng kanyang ama. Pagkatapos ay sinimula ni Salem na tingnan ang kalibre ng sasakyan ni Bertie. Nakita niyang may problema sa makina ng sasakyan nang narinig ni Maki na may problema ang kanyang ama. Pinayuhan ni Maki si Bertie na huwag pilitin ang kanyang sarili. Ngunit naramdaman ni Bertie na iyon lang ang tanging paraan. Kaya ipinagpatuloy niya ang pagsubok sa kanyang sasakyan. Ilang sandali matapos masuri ang sasakyan, naramdaman ni Bertie na hindi mabilis ang sasakyan. Pagkatapos ay nakuha ni Salem ang ideya na magnakaw ng makina ng sasakyan sa workshop ng kanyang tiyuhin. Mabilis niyang tinawagan ang kanyang pinsan na si Siri. Si Siri pala ay may sama ng loob sa kanyang ama. Tapos nagplano si Salem na nakawin ang makina ng sasakyan ng ama ni Siri. Ginawa nilang apat ang plano si Clozy na nagpanggap na boyfriend ni Siri. Pagkatapos pumunta siya sa bahay ni Siri, ngunit hindi nagustuhan ng ama ni Siri si Clozy at pinaalis niya ito. Buti na lang dumating si Siri at nagawa niyang kumbansihin ang kanyang ama na tanggapin si Clozy. Sa wakas niyaya na nila si Closie na kumain na magkasama. Habang sina Bertie Salem at Tyress ay pumasok sa workshop ng ama ni Siri, naghanap sila ng angkop na makina para sa sasakyan ni Bertie. Nakahanap sila ng angkop na makina, pagkatapos ay nagpas siya silang umalis. Ngunit si Tyress ay natambon niya ang basurahan. Agad lumabas ang ama ni Siri para tingnan ito na may dalang shotgun. Buti na lang napigilan ni Siri ang ama nito, tapos mabilis na nakatakas si Bertie sa workshop. Pagdating ni Bertie sa workshop ay agad nilang inilagay ang bagong makina sa kanyang sasakyan. Sa tulong ng kanyang mga mekaniko natapos din sa wakas ang makina sa kasinubukan ulit ni Bertie ang sasakyan. Tuwang-tuwa siya dahil mabilis ang takbo ng kanyang sasakyan. Ito rin ang nagpasaya sa kanyang mga mekaniko dahil naabot ng sasakyan ang nais na bilis. Gayon din nakaramdam ng saya si Daniel at napalapit sa kanyang ama. Isang araw nag-celebrate ng birthday si Daniel kasama ng kanyang girlfriend na si Tessa. Pero dumating si Bertie, Maki at ang mga mekaniko sa event ni Daniel. Nang makitang dumating sila, si Tessa nakaramdam ng sama ng loob at umalis. Pagkatapos ay hinabol siya ni Daniel dahil natatakot siya na ang kanilang relasyon ay matatapos. Nang makitang umalis si Daniel, si Maki, Bertie at ang mekaniko ay umalis para sundan si Daniel. Nakita ni Daniel si Tessa na may kasamang lalaki na nagngangalang Tom. Samantala nakita ni Maki si Rico na may kasamang ibang babae. Inis na hinampas ni Maki si Rico, pagkakita kay Maki na galit kay Rico, nagalit din si Bertie kay Rico. Sinuntok sila ni Rico kasama ng mga mekaniko, ang mga kaibigan ni Rico hanggang nabugbog sila. Habang lasing na lasing si Closie na may babaeng nagprank sa kanya. Pagkatapos ng mga kaganapang ito si Bertie ay nagpas siyang umuwi na sila. Pero laking gulat nila dahil palihim na kinuha ni Daniel ang sasakyan ni Bertie para makipagkarera kay Tom. Si Bertie na nakaramdam na nasa panganib si Daniel ay agad niyang hinanap ang kanyang anak. Dumating si Daniel sa starting line, maya maya nagsimula na sina Daniel at Tom sa karera. Samantalang si Bertie ay dumating sa venue ng karera ni Daniel na labis na nag-aalala si Bertie sa kanyang anak. Ngunit ito pala ay napakaambisyoso ni Daniel na manalo. Bago ang finish line na naaksidente si Daniel at nahulog sa bangin ang sasakyan ni Bertie. Buti na lang nailigtas ni Daniel ang sarili bago nahulog ang sasakyan sa bangin. Nakonsensya si Daniel dahil nasira niya ang sasakyan ng kanyang ama na gagamitin sa karera. Sa kanya tinanong ang kanyang stepfather para bigyan ng pera si Bertie para makabawi sa kanyang pagkakamali. Ngunit mariin na tinanggihan ni Gunner ang kahilingan ni Daniel. Sinabi niya kay Daniel na lutusin ang sarili niyang problema. Nang marinig ang kanyang anak na sinisigawan, si Ushi ay hindi iyon nagustuhan at nagalit kay Gunner. Sa workshop si Bertie ay nawalan ng pag-asa dahil ang kotse na ang tanging pagpipilian niya ay nasira na. Binalak niyang tanggalin ang kanyang mekaniko at pipirma na sana ng sulat mula sa bangko. Ngunit biglang dumating si Daniel at humingi ng tawad sa kanyang ama nang marinig umiyak si Bertie. Maya-maya dumating si Ushi at dinala ang lumang kotse ni Bertie. Si Bertie ay sabrang saya nang makita ang kanyang lumang kotse sa kanyang harapan, ngunit naramdaman ni na Daniel at Maki na ang kotse ay taki at hindi katulad ng isang racing car. Ngunit hindi pinansin ni Bertie ang sinabi ng kanyang dalawang anak. Agad niyang tinawagan ang kanyang mekaniko upang iset up ang kanyang sasakyan. Maya-maya ay dumating ang kanyang mga mekaniko, masaya silang nag-ayos sa kotse sa tulong ni Daniel at Maki. Hanggang kinabukasan ay nagulat si Bertie nang makita ang mekaniko at pininturahan ni Daniel ang kanyang sasakyan ng kulay itim. Imbes na magalit si Bertie ay natuwa si Bertie na mukhang cool ang kanyang sasakyan. Saka si Bertie ay sabik na kinuha ang kanyang sasakyan sa circuit. Si Bertie, Ushi at ang kanyang dalawang anak at ang mga mekaniko ay dumating sa circuit. Nakita nila ang maraming talahok kasama si Nariko at Tom, bukod pa rito ang isang dating manlalaro ng soccer na nagnangalang Lucas Podolski ay lumahok din sa karera. Pagkatapos ay naghanda si Bertie para sa karera, hanggang sa bumukas ang berdeng ilaw. Si Bertie ay biglang nahirapan ang sasakyan na paandarin, si Bertie mahina hong naghintay hanggang sa makapag-start na ang kanyang sasakyan. Pagkatapos noon ay agad siyang nagmaneho ng mabilis para makahabol sa karera. Habang nasa karera ang dalawang racer na sasakyan ay bumangga sa harang. Naramdaman ni Bertie na ito ay isang pagkakataon na agad niyang nilagpasan ang isang racer. Pagkatapos isa pa bukod pa sa kanyang husay ay nagawa niyang iwasan ang mga racer na nanaloko. Hanggang si Bertie ay nasa pangatlong posisyon. Hindi nagtagal ay nagawa ni Bertie na day si Tom dahil si Bertie ay nagkaroon na ng maraming karanasan hanggang si Bertie ay nakuha sa pangalawang posisyon sa likod mismo ng sasakyan ni Rico. Nang makita iyon sinubukan ni Rico na lampasan si Bertie, ngunit ilang metro bago ang finish line ay bumagsak si Rico sa barrier, kaya mas naging madali para kay Bertie na manalo sa karera. Sa wakas ay nanalo si Bertie sa Classic Car Race Competition. Nanalo rin siya ng premyo na makakabayad sa lahat ng kanyang utang. Bilang isang resulta ng tagumpay pinili ni Ushi na makasama si Bertie. Pinili niya ipagpatuloy muli ang kasal nila ni Bertie. Dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood kaibigan.